Sa mga pangunahing balita, mahigit 300,000 halaga ng shabu nasamsam sa isang high-value individual sa Paracale, Camarines Norte. Karambola ng 5 sasakyan na itala sa Sipok at Camarines Sur. 3 sugatan. Isa patay, 3 sugatan sa bagada 2 motorsiklo sa Bulan, Sorsogon. Hawaiian Eagle na rescue sa Legazpi City. At bloodletting activity para sa ika-34 na anibersaryo ng BJMP isinagawa. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyo malaman ngayong Huwebes, ika-19 ng Hunyo taong kasalukuyan. Himas kulungan ngayon ang isang lalaki matapos na makuhanan ng mahigit 300,000 pisong halaga ng shabu sa ikinasang drug buy-bust operation sa Paracale, Camarines Norte. May report si Rose Bilista. Timbog ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation sa Purok Camagong Barangay Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte, bandang alas 12:55 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang suspect sa alias na Maui, 34 anyos, walang trabaho at residente ng parehong lugar. Nasamsam mula sa suspect ang 2 heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng tinatayang 55 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 374,000 pesos. Classified at high-value individual sa kanyang malaking partisipasyon sa drug trade sa bayan ng Paracale. Nabatid na matagal nang minamanmanan ng pulisya ang suspect dahil sa pagiging tulak ng ilegal na droga. Matagal na po itong under surveillance si alias Maui kasi identified po talaga siya na isa sa malaki, kaya lang po medyo malikot, medyo maingat. Through intelligence effort, nakakuha po kami ng mga confidential informant na nakaka-transact talaga sa kanya ng direkta. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Limang sasakyan ang nagkarambola sa Sipokot, Camarines Sur matapos na mawala ng preno ang isang wing van truck. 3 magkakapamilya kabilang ang 2 taong gulang na bata ang naiulat na sugatan. Narito ang buong ulat. Sugatan ang 2 taong gulang na batang babae at ang kanyang mga magulang matapos na masangkot sa karambola ang sinasakyan nilang kotse sa Andaya Highway, Barangay Manangli, Sipokot, Camarines Sur, 1:30 ng hapon kahapon. Batay sa investigasyon, isang wing van truck na patungong Manila ang aksidenteng sumalpok sa isang Vios. Nasalpok naman ng Vios ang sinasakyang Avanza ng magkakapamilya at pagkakasalpok naman ng Avanza sa isang Hilux at pagkakasalpok din ng Hilux sa isang van. Itinuturo namang dahilan ng karambola ay ang pagkasira ng preno ng wing van. Yung portion na yon ay one-way scheme po dahil may road construction sa unahan. Nag-stop and go po sila. Nung time na yon, naka-stop yung northbound direction. Kaya pagka wala ng preno ng truck, inaro niya po yung 5. Same direction naman sila lahat po, papuntang Manila lahat. Nasa kuseriya pa ng Sipokot Municipal Police Station ang wing van truck at ang driver nito, habang sinagot naman ng operator ang gastusin sa pagpapaayos sa mga nasirang sasakyan. On hold lang po siya dito sa alat. Hindi naman, wala namang mag-file ng kaso. Ang gusto lang naman talaga nila, may paayos yung mga nasirang sasakyan.
Muli, nagpaalala ang otoridad sa publiko na ugaliin na i-check ang mga ginagamit na sasakyan bago magmaneho upang maiwasan ang anumang aksidente at makapinsala at abala sa ibang tao. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Isa naman ang naiulat na patay habang 3 ang sugatan sa salpukan ng 2 motorsiklo sa Bulan, Sorsogon. PNP muling pinaalalahanan ang mga motorista. May report si Mel Moral. May aksidente ho. Isa ang patay habang 3 ang sugatan sa banggaan ng 2 motorsiklo sa Barangay San Francisco, Bulan, Sorsogon, bandang 1:30 ng hapon nitong Martes, Hunyo 17. Kinilala ang nasawi na si Eduardo Panelo, 54 anyos, canteen owner at residente ng parehong lugar. Sugatan naman sa insidente ang kanyang asawa na isang guro at ang 2 pang individual na lula ng kasalpukan nilang motorsiklo. Lumalabas sa investigasyon na nag-overtake sa isang motorsiklo at isa pang L300 van ang biktima hanggang sa masalpok nito ang motorsiklo sa kabilang linya. Kasi sa amin na pagtingin sa CCTV footage, ito po si Mr. Eduardo Panelo, nag-overtake po ito una sa isang motor at pagka-overtake niya po doon sa isang motor, may nasa unahan pa na isang L300. Nag-overtake po siya at nabigla na lang po siya na may kasalubong siya na minamaniho din ito ni Iron na isa ding motor po. Parang kumbaga nabigla siya, nabulaga siya kasi medyo, yung L300 po medyo natakpan yung ano ito. Kumbaga nasa likod siya, pagka-overtake niya doon sa isang motor, overtake naman siya doon sa isang isang L300 kung saan nandiyan na yung minamaniho din ng Vehicle 1. Isinugod sa Bulan Medical Center ang mga sangkot na individual, ngunit idiniklarang dead on arrival ang rider na si Panelo. Inilipat naman sa Sorsogon Provincial Hospital ang iba pang sugatan. Based po dito sa report, yung driver po si Eduardo Panelo, diniklara po itong dead on arrival doon po sa Bulan Medicare Hospital. Sa ngayon po, yung ibang biktima nasa Sorsogon Provincial Hospital na po. Paalala naman ng otoridad sa mga motorista lalo na sa mga nagmomotor na magdoble ingat at ugaliing magsuot ng safety gears para masiguro ang kanilang kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Susunod, Hawaiian Hawk na rescue sa Legazpi City at bloodletting activity para sa ika-34 na anibersaryo ng BGMP isinagawa. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo
na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Matagumpay na narescue ng mga tauhan ng Legazpi City Veterinary Office ang isang sugatan at nanghihinang Hawaiian hawk na napadpad sa sakahan sa lungsod. Sugat sa leeg at pakpak, posible umanong taman ng bala ng baril. May report si Danica Garcia. Isang sugatan at nanghihinang lawin na napadpad sa isang sakahan sa Barangay Buyuan, Legazpi City ang narescue kaninang umaga. Ayon kay Bong Samar, Focal Person on Responsible Pet Ownership Ordinance ng Legazpi City Veterinary Office, nakatanggap sila ng report mula kay Punong Barangay Ronaldo Minya patungkol sa natagpuang lawin sa lugar. Doon nakita nila na may sugat ito sa leeg at pakpak na posibleng mula raw sa tama ng bala ng baril. Duda namin, nakasurvive siya. Siguro mga itang araw na siyang nakahandusay. Kasi kanina nung pagkuha po namin, tapos nahirapan kaming hanapin yung entry ng bala kasi nga natuyo na po yung
yung dugo at saka yung nagdikit-dikit na yung mga balahibo. Kaya medyo natagalan kami sa pag-aano sa kanya, paggagamot. Ang talagang ginawa namin is binigyan lang po namin siya ng paunang lunas. In-antibiotic natin and vitamins kasi talagang nangihina po siya. Pero nakita niyo naman ngayon po medyo okay na siya. Dagdag pa niya, ang natagpuang ibon ay isang Hawaiian hawk na kabilang sa endangered species. Posible rin daw na namumuhay malapit sa paanan ng bulkang Mayon ang lawin. Actually, itong mga ganito is local lang naman siya. Kumbaga, napangalanan lang siyang Hawaiian hawk kasi nga may mga katulad siya ganun doon sa kanila. Yeah. So, actually, may ano siya eh. Pag mga ganyan kasi, ang palatandaan siya is yung parang may lahi siyang owl. Yung kasi kalimitan po, nanginginain po sila paggabi, yung mga yan. Na-turn over na ang lawin sa Albay Park and Wildlife para sa maayos na pangangalaga at seguridad nito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Magiging 18 million pesos na kada taon ang renta ng SM City Legazpi sa pamahalaang lungsod ayon kay Mayor Pido Garbin. Ang karagdagang upa, gagamitin naman daw na pondo para sa social at healthcare services. May report si Angeline Dagta. Trying to negotiate. Iniulat ni Mayor Alfredo Garbin Jr. na naitama na ng pamahalaang lungsod ang babayarang renta ng SM sa paggamit nito sa pag-aaring lupa ng LGU Legazpi. Ayon sa alkalde, naging matagumpay ang muling pakikipag-usap nila sa ilang kinatawan ng mall kahapon. Kaya mula sa 300,000 piso kada buwan, magiging 1.5 million pesos na ang buwanang renta ng nasabing mall o 18 million pesos kada taon. Aniya, gagamitin ang karagdagang kita nito bilang pondo sa social at healthcare services ng lungsod. For the past 10 years, remember the unauthorized transfer of the lease agreement happened on July 15 of 2015, and that was 10 years ago. Yan din ang tanong natin sa previous admin kung bakit hindi man lang ito tiningnan at nagresulta sa na shortchange ang city government. So right now, we're trying to remedy the situation, and good thing SM is a willing participant to this one. Sila na mismo nagsabi. And the good news is, may tataas na natin. Lumitaw ang mga anomalya ng mga dating namamahala sa City Hall mula ng maupong alkalde ng lungsod si Garbin o 1.5 million pesos kada buwan. Right now, magiging halos 39 pesos per square or 38.6. Why 38.6? Dahil ito ay basis natin yung renta nila sa Naga City. So penareho lang natin considering na yun din yung rate nila sa Naga City. So fair also. And then they'll come up with a letter requesting the city mayor and the Sangguniang Panlungsod to amend the lease contract para ilagay na natin yung tamang renta na 1.5 million naman. Samantala, siniguro naman ni Garbin na patuloy niyang poprotektahan ang lungsod at kapakanan ng taong bayan, katuwang si incoming Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Ipinagdiriwang ngayong araw ng Bureau of Jail Management and Penology ang kanilang ika-34 na taong anibersaryo. Kaugnay niyan, isang bloodletting activity ang pinangunahan ng ahensya. Narito ang buong detalye. First time na maging blood donor ng 22 anyos na si James Manuel kaya hindi niya daw maiwasan na kabahan. Ang kaba ay napalitan naman daw ng kasiyahan nang matapos ng proseso ng pagkuha sa kanya ng dugo. Kwento niya, naisipan niyang dumalo at mag-donate ng dugo sa ikinasang bloodletting activity kaninang umaga ng BJMP Bicol sa isang mall sa Legazpi bilang pasasalamat sa Panginoon sa mga biyayang kanyang natatanggap. Aniya, nakakataba ng puso na may madudugtungan siyang buhay kaya hanggat kaya at posible pa, patuloy daw siyang tutulong. This past few months, so I have been thinking of a way of how I can give back, not to any specific people, but in general, to pass around the good that has been coming in my life. And then when I heard that this event was happening, then
I've also figured I haven't donated blood yet, so why not? And it's been not exactly a dream, but it's been my goal to donate 100 times before I turn 30, if possible. Dinaluhan din ang aktibidad ng mga tauhan ng PNP, Civil Service Commission Bicol at mga sibilyan. Ayon kay Jail Senior Inspector Ronald Jesse Selga, ang Chief Health Service Division ng BJMP Bicol, bukod sa lungsod ng Legazpi, nagkaroon din ng bloodletting activity ngayong araw ang iba pang jail facilities sa rehiyon. Aniya, bahagi ang aktibidad na ito sa pagdiriwang ng ika-34 na anibersaryo ng BJMP National. Ang mga nalikom naman na dugo ay ipapamahagi sa mga hospital sa bawat lalawigan. So what are our objectives for our bloodletting activity? It is to promote safe and efficient blood supply and as well as to promote altruism para hindi po tayo nakukulangan ng blood supply sa mga hospital. Pinasalamatan naman ng BJMP ang mga nakatuwang nila sa aktibidad tulad ng City Health of Legazpi at Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory Blood Center. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!